So, binalikan namin sa information yung aking jacket. Kung andun pa na, nakikip nila kahapon. So, mag-grocery na lang kami sa ni Kat. Thank you for watching. Pabili na ako ng chinelas. Hello Kitty. Nakuha ko na yung blazer ko. Ayan guys, dito kami sa Gerly. So, magbibili kami ng tawag dito. Ng aming dinner. Para dinner namin. Tapos, bumili na lang ako ng 6 liters na water. Para good for 3 days. 2 days siguro o 3 days. Ayan. See ya. I don't care if you're a friend of the Pope. You're trespassing.